Okay na yan. Okay na pre, oras. Friends, oras. KQ. KQ daw. Wala si Kayen. Pasok na pasok. Ang kalat mo pre. Yan si Dupan. Puti na ng player. Wala eh, hindi na ganda yung ano eh. Ako, dilip dito. Okay. Lista ka na lang dyan, pre. Shot mo na. Lagay mo na pag paid ka na. Ano daw? Ano daw? Ricky Show. Ay, bas ka laban nila. Padaya. Masahe. Diretso ang hopping. Grabe, lumilipad. Kuha. Kuya James, nagdadalaga. Ricky Show yan. Talon, Kuya Bert. Tapos. Huli ka. Gago, Jordan yung pinasahan. Jordan Locat. Cake yun ang Pinas.
Nice D, nice D. Okay, pre, ito mo na lang. Hey, lagyan mo na ng page yung pangalan mo. Grabe Kuya James. Meron ka na pre, bayad na lang. Lagyan mo na ng page. Gawin ako sa lagawan na susi. Try mo. Ay, dali. Meron pa. Lock. Lockdown. Gago. Ricky Show. Sorry akin, hindi ko nabigyan. Okay, cute. Nice pass. Dakdak. Talon. Tago. Kuwang-kuha. Ano pangalan nun? Matangkad. Ito? Yung matangkad. Gago. Tasty ko. Ganda. Patrick yun. Patrick, Joey, tsaka si Ace. Ganda. Masahe. Wow. 12 seconds. 9. Basic. 3, 2. Thank you. Wala na yan. Change court. Mga bagong gupit ah. Bossing, basta na. Sige, pwede na yan. Grabe, kay cute. Pagkaka-cute. Gago, sorry akin. Kuya Ricky, maabot kayo.
Ah! Bagong gupit kasi. Talon. Kasama ka doon, Dox? Sa linggo? Bakit? 12 yun, na 12. Bago kayo pumunta dun, nabili mo na kayo 7-Eleven. Hindi, kahit saan 7-Eleven. Naka-promo. 7-Eleven, Sabado. Scam naman kasi yun dyan eh. Totoo ba yun? Yan. Yung mga 7-Eleven dyan. Oo, lahat yan. Ano yan dito sa nationwide sa Muntinlupa. Pilipinas yan. Hindi naman selected, pero mas marami 50%. Oo. Yeah? Oo, Nutribet. Lips dun. Bukas ba yan kung nag-vlog tayo? Masarap, no? Alam mo yung parang na mighty band? Liwanag pa ano yan? Isang oras? Ha? Parang pondo naman ka. Matik yan? Ano yung person ba yun? Oo. Yung last na natin yung recent party, no? Recent party yung lang eh. Oo, akala ko Christmas party na ba? Yung December. Parang kasi dapat parang ano eh. Wala kasi nagkakagulo eh. Work na lang? Sa work na lang, doon nagkikita-kita eh, di ba? May court naman sa swimming pool. Work na may swimming pool, boss. Angelis. Akin na, talon! Maabot ka! Pinapalon? Umangkas siya sa ere. Jerome? Turbol. Ow! Bumawi, bumawi. Ay, camera yan, naiwan. Gago, sorry. Ako sa'yo yan, ako sa'yo. Thank you kasi. Hey! Reiki show. Bigay. Hindi pa binigay. Sayang. Tapos. Ay, gaga, minasahe. Pumasok puta. Thank you. Panis. Hindi ka na mabot, eh, Dwight. Iwan lahat. Basic lang. Wow, maalat si Kuya Ricky ngayon ah. 0 out of 5 ka na, boy. Hapeng. Ito pala meron eh. Ito pala meron eh. Bigay nyo kay Hapeng. Ganda. Matik. Baba. Gago, iwan na naman yung camera. Pasa. Nice one. Ah, sablay. Wala. Malas si Kuya Ricky. Wala sa kondisyon si Ricky. Malas lang, malas lang. Alas na, mamaya bawi. Warm up lang yun eh. Basic. Talon. Gago, iwan. Pasok, pre. Nakuha. Nakuha naman. Tiban pa, tiban. Ako to, si Yuri. Ay, grabe yun. May hang time din.
Gago, iwan na naman yung camera. Sakto lang. Ha? Ito. Yung una? 11. Ito nga siya. Pinapasok namin kasi dalawa kami ni Prince, di makakalaro eh. Tsaka si Prince. Kami next game. Dapat si Perry eh, yung isang committee. Diyan ito, kasama ng Jerome. Pinsan ni Marlon. Basta yung hanggang 10, tapos dalawa. Ay, wala. Nakulaan. Nakuhaan, no? Sayang. Hindi nakuhaan. Ay, naku, Dumay talaga. Si Dumay may hawak yan eh. Nagsulat pa pala si Jazz. Dapat din eh. Si Totoy na lang to isa. Ito kasi na. Yun, pwede. Kaso... 10, 9, 8, 3, 2, 1. Wala na. Oras. Anong score? 30, tangin na, labang po, panalo pa.